It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Good afternoon po mga kababayan. Ito na naman po ako, si Mami Hayde. Ngayon magluluto po ako ng version ko ng palitaw. So ingredients po natin ay, ano bang tawag dito? Glutinous rice. Kawali. Tapos warm water. Ito ay 2 cups ng glutinous rice. Tapos 1.5 ng tubig. Tapos lalagyan ko siya ng gatas. Ito na lang pong natira sa gatas ko. Na powder yan po. So paghahalo rin natin yan. Then sa ating pang-caramel natin, hindi ko na naipakita sa inyo. Pang-caramel po natin yan. Ito po ay warm water tapos 2 kutsarang asukal. Yan po. So umpisa na po natin i-mix ang ating ingredients. Ngayon po, paglalahukin na natin ang ating ingredients para tayo ay iprito. So ang kamay ko po malinis na. Hanggang sa mag-mix lahat. Yan, imasa natin to. Parang napadami ako ng kakainin ngayon. Yan, i-ano natin hanggang sa ilahok na natin yung gatas. Ay, teka lang pala. So, ituloy na natin. Pinalitan ko yung lalagyan kasi hindi ko doon mamasa. So, malalagyan na rin natin. Ay. Oh, no. Napasubra ng tubig. So, may solusyon dyan. Yan. Okay na. Nalagyan ko na ng konting, ano ba tawag dito? Yung tuyo. So, pag-mix natin lahat hanggang sa mabuo. Parang panghapunan ko na to. Ang dami. Ang dami talaga. Oh, ba't dumini? Pinatayin na ako ng ilaw. Joke! Bukayin ko ang ilaw, Yan, may ilaw naman. Yan. So, nabuo na po natin. Ito na po, nabuo na natin. Huwag kayong mag-alala kasi naghugas naman po ako ng kamay ko. Siyempre, kakainin ko dito. So, imas lang natin ng konti. Yan. Okay na siya. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng maliit. Tapos lalagyan natin to ng tuyo para hindi dumikit. Yan. So ibilog natin. Tapos i-flat. Kasi ipiprito natin to Ayan, ulit-ulitin lang yung procedure hanggang sa matapos. Hanggang sa ma-flat lahat, mag-shape. So, yan po. Ulit-ulitin lang po. Lagyan na natin ng mantika si kawali. Ipiprito na po natin. Yan. Yan, ilaglag na natin sa isa. Kasi mainit na. Ano pa Mali ang pinapakita.
Yan, ilaglag na natin. Balik pa rin na natin. Lutong. Yan, ilagay ulit natin yun. First time kong gumawa to. Ito ay invento. Yan po, tapos na po lahat. Ang gagawin natin ay lilinisin natin muna yung kawali. Ito guys, gagawa na po tayo ng ating caramel niya. So, hahaluan ko ng konting condense. Baka lalong masarap. So, condense po ito. Isang condense. Yan. Lagay na natin. Ay, natira yung condense. So, ayan. Gawin na natin caramel. Naku, parang sarap nito ah. Ilahok na natin yung ating nagawang nabantag dito. Yan. Parang lahat ng kapitbahay kong mga aso, ibon, mabibigyan ko sa Yan. Yummy. Yan po. Tapos na po ang ating palitaw. May version palitaw. Ito po ay palitaw kong version kasi wala naman po akong nyog. Yan. Diba? Ilagay na natin sa pinggan. So, yan po. Ililipat na natin isa-isa. Yan. Yan pa. Ating may version palitaw. Looks yummy. So, pag bago ka pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe and don't forget to hit the like, then the bell button for update of new videos. Yan. Ito po, okay na. Taran! So, ngayon po, titikman na po natin yung ating niluto. Siyempre, kailangan may kape. So, tikman na natin. Kinain ko na yung dalawa. See, sarap. Naku na. Yummy. So, madali lang kung gumawa ng merienda. Basta may
glutinous rice kayo dyan. May asukal. Prito nyo lang. Yung condensed ay optional lang po yan. So, ang sarap niya po. Parang nasa Pinas lang po ako. Bumibilog ng aking mukha. So, kain na po tayo kay kabayan. Shout out kay Miss Mel ng nasa Spain, kay Miss Sophia Kadayong, at sa lahat po ng sumusuporta ng aking channel. Huwag niyo po sanang kakalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang like and then click the bell button for update of new videos. So, namnamin ko na po ang kape. At magandang umaga po sa inyong pong lahat. Kahapon ko po ito niluto, pero ngayon ko lang po kakainin. So, good morning po mula dito sa Taiwan. Ito po si Mami Hayde nagsasabing maraming salamat for supporting my channel. And God bless us po. Thank you so much for watching.